Testingin na natin mga bro, no? Paandar natin yung motor para makita talaga natin kung may tulo dito. So, kung hindi natin lagyan ng pressure, hindi natin malaman kung may tagas. Yan na po mga bro, okay na siya. Hello mga bro, magandang umaga po. Sa umagang ito ay meron tayong bagong racket. Meron tayong i-repair na gripo. Ay nag-chat sa akin na may tagas daw ang kailang gripo, so pupuntahan ko po. So mamaya pagdating ko doon, i-update ko po kayo. Okay? Hello mga bro, dito po tayo ngayon sa ating bagong racket. Mag-repair po tayo ng gripo, pero ang sabi ko papalitan na lang ng bago kasi mahirap i-repair ito. Pero titingnan pa rin natin ito po kasi yung ano niya hindi na mamatay. Tapos yung ilalim nito may tagas din. Ayan, may tagas po yan, tubig basa na dito. So ngayon tatanggalin ko yung itong gripo, papalitan natin ng bago. Yan, dito natin lipat na lang dito, mas maganda. Okay, so mamaya i-update ko kayo, ano. Okay, update ko lang kayo mamaya pagka natanggal ko na to. So i-check ko rin kung wala siyang tagas sa kanyang drain. Ito wala pang to P-trap. Ito po problema mga bro, hindi nila ginamit yung lock, tapos sinalpak lang dun sa yung coupling, sinalpak nila dito, parang ganyan ang nangyari. Yan, ganyan siya. Mali po kasi yung ganitong proseso Sana kung open, wala problema kasi sa ilalim yan, hindi nakita kung may singaw. Kung nagkasingaw, hindi na mai-repair, kaya tumulo yung ilalim, kaya basang-basa yung ilalim yan. So ngayon ayusin na natin. Okay, so umaya uli. Okay, bibili daw kami ng materials para ito i-repair ko na lang to. Ikakabit natin dito yung gripo. Okay. Ito papalitan natin ito ng bago. Mahirap na i-repair to. Kasi sira na rin yung kanyang on-off. Sige mga bro, update ko kayo mamaya nakabili na ng bago. Sabihan natin ito ng angle bulb. Dilim pala. Yan. Disconnect natin ito sa taas. Mamaya. O mga bro, hindi ko ng gamit. Ito yung hose. Bakit napon mo? Tapos angle bulb. Saka yung gripo pamalit. Yan. Yan po yung kabit natin dito. Sinalim. Yan. Yan, pero mamaya tatapalan natin yan dito. Okay. Ngayon ikakabit natin ito dito. Yan siya kakabit kasi mas madali siyang repairin. Yan.
Okay. Ang galing. Saka ito, dapat ito to. Yan, sa taas yan. Bagus siya. Testingin na natin mga bro, no? Paanda rin ito yung motor para makita talaga natin kung may tulo dito. So, kung hindi natin lagyan ng pressure, hindi natin malaman kung may tagas. Ay, nalalakas! Ito siya. So, wala. Okay. Ayos, pili na. Ah. Okay na. Wala tagas eh. Wala tulo. Okay yung trabaho natin. Andyan mo rin lang pala sinaksak. Oh, yan na palang buhay. Oh. Patay yung pataas. Okay na, kalma. Pakipatay lang. Ma! Patayin mo na daw! So, wala na siyang tagas na yan. Ito pala na yun. Agad eh. Yan ako sa'yo. Ito yung, yan yung on. Yung on pala yung pababa. Yan yung on. Pagpatay, pataas. Ay, Ayan. Ito on pababa. alin ang pababa. Yan, on yan oh. O yan, pag ganun sa ano, Patay. patayan. Ah, Sige, alam ko na. okay. Yan na po mga bro. Okay na siya.